Hello, good evening. Welcome back to my channel. So ngayon, mayroon akong ipapakita sa inyo, i-unbox ko. Ito siya. So napakasaya ko ngayon kasi dumating na yung regalo niya sa akin. Siyempre ito, talagang very useful, magagamit ko sa aking kinagagalawan ngayon. So, belated birthday gift. So, i-unbox ko, ipapakita ko sa inyo. Yay! Ito, actually, mga 5 days na ito. 5 days na ito, dinala dito sa akin. Pero, ngayon lang, binigay ng amo ko kasi lahat ng mga gamit na pumapasok sa bahay, gina-disinfect pa. So, gina-quarantine. Hindi lang tao ang gina-quarantine dito, pati mga gamit, mga pinamili mo. Kailangan i-quarantine. So, papakita ko sa inyo. Sure. Ito yung dala sa akin. Una, mayroon ganito. Tapos, ito yung pinaka-ano. Although, hindi naman siya masyadong, mahal. Pero, magagamit ko. So, napakasaya ko ngayon kasi mahawakan ko na yung gusto kong bilhin. Kasi, kailangan ko to. Diba? So, ito yung isang box. Thank you sa nagregalo sa akin. Thank you. So, bubuksan. Ito siya, bubuksan natin. Kuha ng gunting. Ay, sana yung gunting ko dito. Gunting plus. Wait, sandali ata tayo. Kukuha ako ng gunting. Open. Jackpot! Salamat. Napasa kamay ko na rin, ikay. So, welcome to my house. Trang. Chang. Thank you. Dumating ka na sa buhay ko. Dun. Wow. So, isang brand new ng may inaasam-asam na mapasa akin. Kasi kailangan ko, so nadala rin siya sa mga request ko. Kaya salamat. So kahit na hindi naman siya masyadong mahal, so at least partly given, 'di ba? So alam nyo, kahit hindi naman ako marunong nito, pero praktisan ko talaga. Alam mo naman, yung time namin, wala pa ito. So, So, thank you. Kayo nang maghusga. So, hindi ito fake. With a power.
Ah, yeah, yay. Thank you. Hi. Saan ba to? Yes. Try. Welcome. So, salamat. Magagamit na kita. Iingatan kita. So, ito yung 2021 na mahalagang regalo sa aking birthday. Kahit huli ka man dumating, at least dumating. Diba? So, salamat. Mayroon na akong pandagdag. Taga play. So, salamat sa nagbigay. My baby. Sokran kitir. Sokran kitir. Alam mo, itong nakakatawa. Sana, sabihin ko, saan naman yun? I'm not expert in using this, but I tried my best. Start. Sabi nila, kapag marunong ka lang daw bumasa kahit hindi ka expert, matututo ka rin, di ba? Kasi nung time namin, wala pa ito. Tapos, wala kasi ito sa bundok. Logi pa ako ng mga bata nito. Na. Dyan. Saan ba to? Ang masama dito. Uy, saan ko to ipa-chaso? Yan. Turuan nyo nga ako. Power settings. Connect sa wifi muna. Yes. Hindi pay kasi maandar. So, kapag yan. Ay, mabuti naman, madali ito. Noon, hindi talaga ako marunong kapag walang walang mouse. Hindi ako Ay, salamat. Lumalakad yung arrow. Kala ko hindi ako makapalakad ng arrow. Lumilipad din pala siya. Shut down. On power on. Yes. Shutting down. So, kasi, i-charge muna. Salamat. So, today is April. Ano ngayon? 12. 13 yata, 13. So, hi, pati ang date, nakalimutan ko na. Basta, hi. Tapos, ito pa, may libre yata ito, kaya. Libre yata to. Kaya, okay lang, hindi masyadong maganda. Kasi libre lang siya. Pwede na rin. Uy, ano ba yun? Tanggal. Naku, ito si Aki talaga. Hindi pa nagamit. Naglatanggal-tanggal na. Yes. Hello, my test. May panggagamitin na si Aki.
Diba? Gagamitin. 1, 2, 3 test. 1, 2, 3 test. Hello, hello. How come? Here come. Hello, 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 hello. So, ang ganda ng boses pala ni... Wow, ganda. Calling, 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 calling. Calling the attention. Hello, Mike. Hello, Mike. Test, test, test. All. Hello. Ah, ganda pala. Ganda ng boses. Hello. Where are you? I'm here. Where na you? I'm here. Hello, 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 mic test. Hello, mic test. Ladies and gentlemen, please welcome. Ang ganda pala. Ganda ng boses. Oh. Ang ganda sa taingang lamig. Parang nasa ano ako. Hello, hello. So, okay na. May pang-robo-robo. Thank you, thank you, thank you. Ito yung... pero ito. Tapos, mayroon pa isa. Siyempre, ito. Ay, may libre. Ito siya, libre na bag. Wow. Smart line. Okay na rin. So, para hindi mabasa. So, thank you. May bag siya. Isang bag. Oh, ano to? Oh, mayroong... Salamat, may mouse. May mouse siya. Ito, may resibo. Pinadala pang resibo. Para hindi makamalan. Wow. Concept. Asus. So, po GB lang pala ito. RAM. Oh. 15. Ito pala yung ano yun. Ay, bahala dyan. So, guys, sana na ano rin kayo sa pagbubukas ko ng sana nasiyahan din kayo kung ano yung nafe-feel ko ngayon, sana kayo din. So, enjoy lang. So, sa hindi pa nakasubscribe ng channel ko, paki-subscribe. At saka pakipindot ng notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Bye-bye at salamat sa tiyaga ng panonood ng video ko. Salamat, salamat. Ingat kayong lahat. Wala kaming tulugan ngayon kasi Ramadan bukas. So, start na ng walang kain. Yung gabi, gagawing araw. Ang araw, gawing gabi kasi sa umaga natutulog. Pag sa gabi, yun ang gising. So, ingat lahat. Bye-bye. Salamat sa panonood. Bye-bye. See you again.